Hi guys! Welcome back sa aming YouTube channel, Tres Maria's Farm. For today's video guys, samahan nyo ako at ako ay manunungkit ng kamyas at ipipreserve ko guys. Kasi yung mga kamyas doon nagsisipag laglagan na, so kailangan ko mag-preserve. So ayan guys, samahan nyo ako at doon tayo pupunta sa kabila at manunungkit na rin tayo ng mga rambutan naman. Kasi ang dami na namang mga hinog, kailangan makuha na natin yun para hindi tayo laging nauunahan ng mga ibon. At saka meron din mga nagsasalisi dyan. So yan si Inday, meron na naman dalang itak, pang malakasan ito ni Inday. Oh, yung itak ni Inday. Siyempre kailangan natin may sandata, di ba? Kasi andito tayo sa kagubatan, kabundukan. So kailangan tayo ay may pangdepensa sa ating mga sarili kasi baka may masalubong tayo dyan na asong gala. So yan si Inday, nakabutas pa si Inday oh. Nakabutas si Inday kasi mahirap na. Mahirap na. Hindi ako nakasuot ng leggings. Yung ano ko ngayon nasuot. Tara na, tayo ay magrarampas sa kagubatan. Magchiridin tayo sa kagubatan. Chiridin. Ito. Ayan guys. Daanan naman natin ang aming palayan. Tapos na kami magpaanig guys. So ayan, magre-ready na naman ulit nito sa father ng palayan ulit. Maglilinis. Panibagong paghahanda na naman para sa susunod na pataniman ng palay. So ayan guys, andito na tayo sa puno ng kamyas. Ayan, ang daming bunga. So ayan, kukunin ko na to para ma-preserve ko. Ayan oh. Ang lalaki. Ang sarap nito guys sa isda. Sigang, parang sigang or inon-on ba yun? Tawag sa amin. So yan guys, oh, ang ganda nitong puno na to kasi parang lansones, namumunga kahit na sa sa katawan at saka sa puno oh, kahit na sa baba nga, namumunga siya oh. Ganda sana kung naging prutas to no. Kasi kahit dito sa pinakapuno niya, malapit na sa lupa, namumunga pa rin. Ang ganda. Ayan. Ito yung masarap sana kung naging prutas sana to. Ganda sana. Kasi laging masipag to mamunga. Kamyas. Iba sa Bicol. Iba. Ayan. Ganda oh. Lalagay ko to guys sa isang container. Tapos i-preserve ko. Para kahit wala ng bunga to, meron pa rin kaming mailalagay sa isda. Sarap to guys, ilagay sa isda. Tapos pwede rin tong igulay. Iyayad ko to guys. Tapos yun, ginugulay to sa gata na merong hipon. Masarap. Nakatry na ako nito guys maggulay. Masarap siya.
Tama na muna to guys. Ito na muna yung aking ipipreserve. So tara na, nakakuha na si Tres. Tapos, manguha ulit tayo guys ng rambutan. Yung gusto dyan ng rambutan, pumunta na kayo dito guys, habang meron pa. Mura na kasi ngayon yung rambutan, kaya papapakin na lang namin, hindi na namin ito ibibinta. Kaya yung may gusto dyan, pumunta na dito. Free picking guys. Libre lang manguha ngayon. Diba? Galing. Galing ni Tres Tumalon. Yeah, but so ayan guys, ito na muna. Kukunin natin. Balik na lang tayo. Isang kainan na yan, narambutan na yan. So you guys, thank you so much for watching. Again, Tres Maria's Farm. Bye, bye, bye. Thank you so much po sa lahat ng aming mga supporters, viewers, at sa lahat ng aking team. Thank you so much po. God bless everyone. Bye.